Company, Alpha Company. Muli, ang huli, ngunit hindi magpapauli, ang Alpha Balangay.
ipamamalas kung gaano kasaya, gaano ka energetic ang Mascara Festival. Kaya sana lahat tayo mag-enjoy. Yun lang, magandang gabi ulit. Ayan, maraming salamat sa ating kumander ng Balangay ng Golf Cadet unang klase lingkuran. At ayan partner, parang handa na ang Golf Balangay sa kanilang ipapakita at ipapamalas na presentasyon. Huwag natin patagalin pa, ating salubungin ulit ng isang masigamong palakpakan ang Golf Balangay! Muli bigyan natin ng isang masigabong palakpakan ang Golf Balangay. Oh, natutulog na yung mga bata nyo. Mascara na, Harina, it's booming Bacolod! Grabe na yan, Golf. Golf, natutulog na lang. Company mates, gising na kayo mates. Ha? Napakaba na ako sa mga company mates ko. Matulog lang ata ang performance nyo. Mascara na, Harina, it's booming Bacolod! Golf, observe taps. Mascara Festival! Grabe na yan, Golf. Observe taps ba? Papresent nyo? Ha?
Ano nangyari? Ano? Observe up? Dahil po sa technical problema ay Ito, bukas na ito tuloy. Ng golf. Ah, humihingi po kami ng paumanhin sa technical difficulty na ating naranasan ngayon. At ngayon po, ulitin natin ang pagtatanghal ng Golf Balangay. Isang magsigabong palakpakan lang para sa Golf Balangay. woo, shout out Alburo, shout out. Kinakabahan na ako sa golf, observed ups. Yes. Ah, nagising na. Ah. Lalaki pala to? Lalaki to, babae? Ay, babae. Hello, ma'am kabayan. Ma'am Toma. Ma'am Doms, kinakabahan na ako sa mga company mates natin. Wadex, oh. Kung nandito ka lang, ikaw to eh, oh. Maskara na, kanina, it's booming Bacolod. Maskara Festival. Ma'am Doms, bumabawi, ma'am.
Bumabay, bumabay!
Pilipinas, ipakita na ang galing na Pilipino. Kanta na Pilipinas, oo, tara na kanta ng Pilipinas.
naman natin, partner, na lahat ng balangay ay hindi nagpapahuli, di ba? At sa muli, ating salubungin ang isang masigabong palakpakan, ang Charlie Barangay!
about sa Kadayawan Festival. Ang Kadayawan Festival ay inilulunsad at pista sa Davao City na kung saan pinapakita ang kultura at ang angking galing kung ano ang meron sa Davao. You know. Ayan, maraming salamat Kadete, unang klase, Las Piñas. Ngayon, makikita natin na handang-handa na ang Foxtrot Balangay. Kaya huwag na nating patagalin, partner. At aking ulitin, salubungin natin ang isang masigabong palakpakan ng Foxtrot Balangay! Hey ya, way ya, hey ya, way ya.
At sa muli, nandyan po ang